A relation, this is the definition of a relation and a function. So a relation is a rule that relates values from a set of values called domain to a second set of values called codomain. So a function is a relation where each element in the domain is related to only one value in the range by some rule. So there is a relation class. Any class, any relation ni siya from a set of values padalong sa pika. So example, there is mga elements sa set X padalong sa elements sa set Y. So a relation is a set of ordered pairs X, Y. So ang X element sa kaning X and then Y element kaning Y. So bisan unsa lang na siya sa relation. Pero sa function class kay special. So relation gyapon ni siya kini si function. Pero class, each element in the domain, so itong mga elements sa domain, related to only one value lang sa range or sa codomain by some rule. Okay, so function f, another definition, parehas na sila class actually. So dili na lang to sa katulad. So a function is a set of ordered pairs. So ang katong relation kay set lang of ordered pairs, bisan unsang ordered pairs. Ordered kasi na restriction sa function. A set of ordered pairs x, y such that no two ordered pairs have the same x value but different y value. So wala daw duha class nga ordered pair nga same ang value sa x. So example, same ang value sa x puros 2. So 2, 2 but different y value. So dili pwede 2, 1 o example 2, 3. So dili pwede na sa function. Pero sa relation class pwede rin na siya. So examples class relations but not functions kay kani sila. Circle, ellipse, vertical line, and then parabola opens to the left or opens to the right. And then examples for functions class kay parabola, so opens upward or downward lang ng mga parabola, then straight lines. So except lang sa vertical. Kaya ang vertical line kay dire man siya sa not functions man na siya nga relation. Okay? So what is a function? So a function is like a machine. It has an input and an output. So example. So there class na siya input. Matang input class kay si x and then function name tani si f. So murag kani siyang machine is equal to x squared. Si x squared man itong output. Okay, so there class input na to si 3. So function kay x squared. So inigawas niya class so si 3 x squared niya so may mo siyang 9. So muna yung output. Okay? So, what are the values of f3 and f of negative 3? Kung 3 kasi substitute na to, ulit na siya. Kung input na to class ang x as 3, so ilisa na to ng 3 class, may mo pa ng 3 squared dire. So, 3 squared equals 9. And then f of negative 3 class, kung negative 3 na siya, negative 3 squared yun na to is positive 9. So, okay ra ni class sa function. Bahala og lain-lain ang input parehas sa output. Pero dili pwede ka sa function nga. Example, isa ra imong gi-input nga 3, duha yang output. So di siya pwede isa ra dapat yung output. So, sa function relates each element of a set with exactly one element of another set. So another definition given sa function class. So, yan kasi kabantay mo class sa set X kay na siya pares dito tanan isa-isa. So kani siya class silang duha na ay pares nga same. So okay ra. Basta kay ang isa diri class dili mo pares og duha. Isa diri sa x dili pwede mo pares og duha kabok elements di sa y. So more unfair no. Si y pwede siya na i-pares daghan sa x. Pero si x dili pwede na i-daghang pares dito. Dili pwede nga daghan siyang pair dito sa y. Okay. So the two important things kani siya. So ang katong each element plus meaning ng each element so means that every element in X is related to some element in Y. So, pwede na pag walay, dili mo relate sa uban class. So, basta kay sila tanan. So, na each element o 1, 2, 3, 4, 5. So, lang 5 na ay relationship dito kang Y na relates sa mga elements kang Y. Okay. Number 2, exactly 1 means kani exactly 1 dili ka sa statement. Okay, means that a function is single valued. So, isa lang gid yang value ka. So, kani siya example kani siya, yang value kay kanira. So, dili pwede nga maduha ka buok, napay isa ka arrow bakas ng additional, dili pwede na siya. So, it will not give back 2 or more results for the same input. So, man dili pwede duha ang result or more
So, isa lang ka input. So, example class, kani f of 2 equals 4 and f of negative 2 is 4. Okay ni siya sa function. Bahalag 2 og negative 2 ni send sa 4. So, siya gingani class. Kani siya si 2, kani siya si negative 2. Ilahang output kay 4. Okay na same output sila class. Pero dili pwede nga ang input duha yung output. So example kaning isa pod sa pikas, f of 2 equals 7 or 9. So is not okay kay duha yung output class no. Si 2 ra yung input then 7 or 9 ihang. Okay. So how to determine if the arrow or mapping diagram is a function? Okay. So kani class, okay ra ni siya. No? This is a function. No, kay tanang elements dapat na siya pair sa pikas. Okay. So dili lang siya pwede class nga maduha iyang pares, no? Okay. Kani class kay dili pwede. Okay. So this is many to 1. Okay ra ang many to 1 class. Many to 1. Isa lang kabuok diha. Function na siya. Pero ang 1 to many, 1 to many. Isa lang kabuok niya. Many iyang output class. So di ni siya pwede sa function. This is not a function. So another pod class nga di siya function class kay kani siya nga element dire sa x. Wala siya pare sa pikas. Di ba ang first not any class nga requirement is every katong each element ba ganina. So dapat kada element diri class na ay pares dito sa y. Okay no, siya walay pares. So dili pud na siya function. Okay. Example, the relationship x to x squared. So kani class si 0 man tanaw. So 0 map nimo sa x squared. So 0 squared 0. So 0 to 0 ang negative 1 og 1 kay ni map ni 1 and then negative 2 og 2 ni map kang 4 and then negative 3 og 3 ni map kang 9. So expected class kung kuani sa dire kung daghanon pinagayo kung si 4 og negative 4 mo map ni 16. So okay ra class kani sila walay mga pair. Okay. What if class kani siya kay integers lang, set of integers. So kani sila class wala gini sila pares. Kaning 2, 3, 5, 7, 8. Kasi pares dire. Pero what if kani class ang tanang elements dire kay real numbers. So kani sila class na ana na sila pares. Si 2. So kinsa may partner ni 2 dire sa x, si square root of 2. Tama? Di ba kung i-squared nimo siya, square root of 2 squared is 2. Okay? So, ano lang. So, it is a function because every element in x, so kanang element class ni x is related to y. And then no element in x has two or more relationships. So, walay kuan kas ba diri 0 di siya mumap og duha ka buok dira kang y is 0 ra jud. Isa ra gid iyang output. So, it follows the rules. So, notice that both 3 and negative 3 relate to 9, which is allowed. So, okay ra class. Okay. Example. Okay. This relationship is not a function. Not a function is siya class. Okay. Reason class. Si 5, iyang output kay tulo ka buok. Si 4, 5, 7. So, dara class. Si 5 related to more than one value in y. So, dili na siya function. Napa jilain. Si 3 ug si 4 class, wala sila pair dito kang y. So, has no relation in y. So, wala sila relation dito sa y. So, dili siya function. Okay? Muna yung reasons. So, dapat class, at sa requirement primero, tanang elements diri na ay partner kang y. Dayon, bawal ning ingani. Kanang example, ang isa ka x nato class, duha bok partner or daghan nga yang partner dito sa y. So, dili pwede. Ha? Okay. Now, how to determine, kas kato siya kas kay, kuan man to, mga, tawag ni, arrow diagram or mapping diagram. So, karon class, what if graph ang given? So, vertical line test class ang gamiton to determine if function siya or dili. So, ang buhaton class kung ano yung class, magbuhaton tag vertical line. So, if duha ka buo class or more ang maigo class sa function, ay sa graph, dili na siya function. So, dara class, if it crosses more than once, it is still valid. It is still a valid curve, but it would not be a function. So, di na siya function class kung mo cross siya class og more than once. So, dapat ka isa ra class, function siya. Okay? Para single valued siya class. Examples, kay dara class. Okay?
So kani siya class is a function kay kada linya na to diri class kay isa ra gid na siya, kada vertical line na to kay isa ra siya maigo class. And then kani class not a function kay kung moto nang anaon class kaduha siya maigo. So mura siya katong kuan class ba, duha ang iyahang output. Tama ba? Kay kung i-input nato class si x, example ang x nato diri is 2 kunuhay ni siya, example number 2 ni siya. Nya kani diri kay this is positive, example positive 3. And diri is negative 3. Di ba ang 2 nato class si 2 kay mo pares ni 3, mo pares pud siya sa negative 3, which is dili pwede kay ang 2 ni send na siya duha ka kabuok iyahang output. So dili pwede. So this is not a function. Kani pod class kaduha pod siya maigo, so not a function. Current class, okay. Determine the three class. Sama ni sila function, not function. Okay. Kani siya. Kada vertical line nato kay isa ra maigo kaduha. Okay, kay isa ra no. So this is function. Kani kay isa ra pod kada vertical line test. Vertical lang jud class nga line, ha? Kay kani class, hala kung mag-vertical ta diri class kay kani bitaw nga likuan diri kay maigo sila tanan. So dagan kay maigo class. So this is not a function. Kani gani duha lang gani kabuk na igo, no, di na siya function. So samot na ni dagan kay maigo. So okay, correct atong answer. This is function, function, and then not function. Okay. So kani class tanan to. Asa diha class ang mga dili function. So, ang answers lang class kay mag vertical line test number 11. Okay, duha ka bak maigo diri class, duha pa diri speakers. This is not a function. Number 15 pod, not a function. Kani, not a function gyapon si circle. Circle man gyapon ni class. And the rest class are all functions. Okay, kay isa na sila class maigo na kung mag vertical line test ta class or mag draw tag vertical lines. Okay? Next, what if class ang given kay set of ordered pairs? Okay. Kung set of ordered pairs ta class, kaning 2 nato class, mo na itong gi-input, kaning 4 mo na itong output, no? So, 2, 4, 3, 5, 7, 3. Kita na ito class kung nagbalik-balik ba ning atong input. So, 2, 3, 7. Okay, so wala man class, no? Okay, wala. So, ang domain na to na class kaya ng mga elements dire. So, this is 2, 3, 7. And then the range kay 4, 5, 3. So, kung kuan class, kung sa kalainan sa range class ang sa codomain. Ang codomain class kay set of all possible values. So, pwede ra siya mulapas ani ang codomain. Pero range class mo siya ang actual value. Set of all actual value or the actual output values. Ha? Si range. Okay. So, 2 related to 4, meaning anino, 3 related to 5, and then 7 related sa 3. So, murag, ang set x na to adikas kani si 2, 3, 7. And sa pikas, ang set y kay naatay 4, 5, 3. Okay, so this is a function. But, the function has to be single valued. So, single valued man dapat. Sa single naman, di ba? Okay. So, we also say if it contains A, B, and AC, then B must equal to C. Or must be equal to C. So, kani class, ang kanatay A, B, A, C, so marabag A na siya class. So, same maning A, no? So, 2 na siya, 2. So, dapat jud class equal ang B o C. Or, it means that isa lang jud sila ka-ordered pair. So, example, 2, 1. Dapat kaning AC, 2, 1 pud ni siya dapat kay B must be equal to C. So, muna 2, 4, wala dyan dapat lain diha class. No, dili pwede mag 2, 5. Eh, kung mo 2, 5, kung di na siya mo, hinang single valued man, no? So, kung mo 2, 5 pata class, natay 2, 4, 2, 5, madouble na ang value sa function. The function has to be single valued raman. Dili dapat double valued. Okay. Which is just a way of saying that an input of A cannot produce two different results. So, mga class, ang input ni A class dapat dili mo produce og duha ka different results. Manang dapat equal si A, si B o si C. So, next example class kani 2, 4, 2, 5, 7, 3. So, dito class ato ang kuan class sa ato ang x ug y kung natay ko ano, this is 2, 3, 7 gihapon atong domain, and then 4, 5, 3 gihapon ang ato ang range. Okay, natay 2, 4, 2, 5, 7, 3. This is not a function. Ano naman? Because
Natay 2, 4 class og 2, 5. So, kailangan na kuha ni diri class. This is parenthesis. Okay, wait sa. Okay na. Error lang na. Kasi na parenthesis diri class ha. Parenthesis na sila. Ordered pairs. Means that 2 could be related to 4 or 5. No, so di man pwede class nga mo-relate ang 2 sa duha ka output. Okay. So in other words, it is not a function because it is not single valued. Dili siya function. Or napa-class si 3 class kay walay pair. Diba? Kung i-domain ka pa natin ng 2, 3, 7 class, walay pares si 3 sa y. So, 3 is not related to any value sa y or sa range nato nga 4, 5, 3. Okay? Next. Okay. Answer na ta class. Given the domain x, 1, 2, 3, 4, and then codomain y equals kana siya 2, 4, 6, 8. So, determine if each set of ordered pairs is a function or not. Function from x to y. Sige na class. First is 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2. Function or not? Okay, tanato class ko nabay ning ang hint lang ani diri class sa ordered pair class dili pwede mo balik ang first coordinate. Si 1, 2, 3, 4. Okay, dili wala king balik class ang first coordinate, bahalag ning balik ning sa second. Okay? So wala so naa tanan class ang elements sa domain 1, 2, 3, 4 so naa sila pair tanan. Okay? Ang tawag ani class katong ganina many to 1. Tama? Many to 1. So, function ni siya. Okay, daghan, padulong sa 1. Okay. So, sa isa lang kabuk ha, dili 1. Sa isa lang ka element diri sa codomain. So, okay na siya. So, this is a function. Okay. So, number 3 class, number 2 is function gihapon kasi na to class 1, 4, 3, 2. Okay, and then, ang nasa range kay 2, 4, 6. Okay, so napan ang 2, 4, 6 din. Si 8 kay walay pair, okay ra. Diba? Function gyapon na siya. Number 3. 2, 1, 3, 2. Ang first coordinate. Nabay ning balik class. Okay, naan ning repeat si 2. So, since ning repeat si 2 class, this is not a function. Okay? Next, number 4. 1, 4, 3, 2. Ang first coordinate. Sa gid atong tanan class ha. 1, 4, 3, 2. So, nakasila tanan upat. So, unsa man siya? Function or dili? Hala, nakabot ang class kay not function. Okay, explain. Nga nung not function man siya. Not function siya class from x to y since naatay 3 diri class o. So, dapat appeal ni siya sa y pero wala may 3 ang atong y. So, this is not a function from x to y. So, class, if ilisan taning y class o z class, then appeal na to si 3 dira itong i-add. So, kani siya class, function na ni siya from x to z. Okay? Ni number 4. Kung naatay 3, i-add dire din ang y, ilisan na itong z. Okay? Now, how to determine explicit versus implicit. So, explicit class is when the function shows you how to go directly from x to y, such as so, nga ni class. Explicit class, nga ni ang forma, y equals mga x and the number. Okay? So, kaning y class, mo na siya itong f of x. Okay, equal na sa f of x. Next class, implicit, is when it is not given directly, such as so, nga ni class. Okay, so isolve pa nato dire class si y. Tama? Okay. So, dire class kani kay nakasolve na si y. Y equals x cubed minus 3. Substitute na sa x dire class, diretso na din siya ma-solve si y. Okay? So, sa implicit class, it may be hard or impossible to go directly from x to y. So, implicit comes from implied. In other words, shown indirectly. Okay? Next. Okay, how to determine if the equation is a function or not. Okay. Symbolically or algebraically, solve for y to see if there is only one y value. So, kani class, example number 1. X squared plus y equals 4. So, ibali natin sa x squared sa Piecewise class, may mo siyang y equals 4 minus x squared. So, for every value x, there is
exactly one value for y. So, this equation is a function. Di ba? Kada value na to class ni x, isa ra dyan ang value ni y. Okay? Bak mag 1 ka dire, so 1 squared is, pila man na siya? 1. So, 4 minus 1 is 3. So, 3 lang ang value ni y. Dili pwede maduha. Whereas dire class, example number 2, nila kani siya maduha ang value sa y. Kay y squared equals 4 minus x squared. Diba class, kung y squared ka class, pag transfer aning squared sa pikas, kay square root both sides ka. So, nanapod kay positive o negative. Okay. So, kani siya class, duha actually class ang ma-value na dayon ni y. Okay? So, asa man ani? Example class, imong x kay 0. So, kay 0 ni mo ni class, 4 minus 0 is 4. Square root ni 4 is 2. So, y equals 2. Okay, substitute ng ka direct balik sa 0. So, 0 squared naman 0. So, square root ni 4 is 2. So, negative man din sa gawas na. So, negative 2. So, duha class ang value ni y. Kung i-0 ni mo si x class, ang result is positive 2 and negative 2. So, duha yung output. So, this is not a function. Okay? Since kana silang duha class. So, what if siya lang isa? So, this is a function class. Kanipod siya is a function. Okay? So, kung ito na siyang iusa class, mura siya ka ng kuan class. Naa siya positive, negative dire. Y is equal to positive, negative, square root of 4 minus x squared. No? Okay. So, appeal naman siyang positive class ba dire. Positive, negative siya. Double man na siya dire. So, not function na class sa kaning anak na mga positive, negative, and then ay x na magsunod. Kaya duha man na siya ang meaning anak. Pwede siya sa plus, pwede siya sa minus. Okay. Now, determine if the equation is a function or not. Then also, if it is a function, determine if it is explicit or implicit. Sige class, kani. Number 1, y equals 3. Function siya, dili. Di ba ang y na to class, pwede man ilisa na itong f of x, no? Siya man itong f of x. So, this is a function. Tama? And then, nagsugod man siya og y class. So, that is explicit. So, function, explicit. Number 2, x equals 5. Kita tag y diha, class? Wala, no? Wala siya y diha. So, that is not a function. Okay. Si y man, class, ang atong f of x. Okay. Class, kung imo ning i-graph, class, si x equals 5, ang graph ani class is a vertical line. Kanya, i-vertical line test nimo class, maigo tanan ang points, di ba? X equals 5, dito man na sa 5, di ba? Sa x, mag-vertical line siya dito. Ay graph na to class sa Cartesian plane. Okay? So, this is clearly not a function. Next, number 2. Okay, linear equation naman ni class. O, nya si y, balhin nimo ng 1 dito. 2x, mayroon siyang minus 2x din. So, masolve na to si y class. So, this is a function and then implicit. Next class, number 4. Okay. So, nga balo ni number 4 class, iyahang graph ani is circle. Ng x squared plus y squared. Yung man ang equation sa circle equals 4. So, clearly that is not a function. Next, number 5. Okay, y is equal to, okay, mo na kung yung na class nga positive, negative, duha. Then, is-square root na ito mo na itong previous example ganina. So, clearly this is not a function also. Di na siya function yapon ha. Next class, number 6. Y is equal to the absolute value of x. Okay. Kung nakakita mo class sa video na to, last katong sa absolute value, ang kaning absolute value ni x kay equal ni siya sa x. If x is less than or greater than or equal to 0, then equal siya sa negative x if less than 0. So, unsa man ni siya class? This is a function. So, explicit po na siya class. Actually, this is an absolute valued function. Nana siya later niya class. Next, number 7. Function ni siya dili. Okay, function or not? This is a function. Tanawa class, hint the class. Basta ang exponent ni y class is odd, that is a function. Pero kung na exponent ni y class nga even, that is not a function. Okay, dili class ang exponent ni y is odd. So, mabalhin na ni muna si dito class si 3x squared class, divide mo 3x, divide 3x. So, si y class, masolve na nato. This is a function. Implicit. Kay, solve mo na to si y dire. Tama? Dili class number 8.
So 2y squared minus 3y equals 5 equals 0. Hala, wala na yung x, na puro na y. Yan na exponent nga squared si y. So this is not a function. Actually, class kani siya nga graph. Ang graph niya ni class kay itong opens to the right. Napot kung opens to the left. Di ba kung vertical line test na to na sila class, that is not a function. Okay? Number 9. Okay, again for number 9. Kani siya class is a hyperbola. Di ba na parabola na pa hyperbola. So, ang graph niya ani class kay anak class tong duha ka bukga at bang nga parabola nga opens to the right o opens to the left. Like, kung imo nang again, a vertical line test, this is not a function. Then, ang y pod class kay ang exponent niya kay 2. Tama? Okay, di manila na class. Next class, number 10. Sa exponent din ni y, the cube. So, okay ra. So, number 10 actually class is a function. Implicit lang. So, ibali mo mga x dito class sa picas, then solve na to ng cube. Sa pagwala sa cube class, i-cube root lang both sides. So, actually, kung ito na yung tapos pag-solve, this is a cube root function. Okay, later na ano siya. Then actually, kung ano class, algebraic function din siya. Si number 10. Okay? Kita natin ni class. So, ang function class na classify into two, algebraic and transcendental. Then si algebraic na siya dagan class. Classify siya polynomial, rational, radical, or root function yun, and piecewise. And then si polynomial class kay nabahim siya kaduhan, na siya constant, linear, na pa si identity ani class, then quadratic, na pa cubic dito sa polynomial. Sa transcendental class kay kanila siya yung forma exponential, logarithmic, and then trigonometric functions. Okay, so diri sa piecewise class napapod siya under. Ang under sa piecewise class kay nana diri si absolute valued function o ang mga step function. Okay? So, okay, names of functions class. So, muna ni class ato ang i-answer kung mga tanong kung sa names of function. So, may constant function. So, kung constant lang. Then, identity function. So, puro naman siya linear class ilang graph. So, under na sila sa linear function. Then, ang linear function, quadratic function, o cubic function, under na sila sa polynomial function. Kaya polynomials man ilang format tanan. So, actually, kanang 1 to 5 class, polynomial functions na sila tanan. Number 7, reciprocal function class. So, dila na niya siya under sa polynomial. So, reciprocal naman, tapos under na niya siya sa rational function. Manang green siya, green po nito. So, rational function ang mas dako kaysa sa reciprocal function. Okay, number 9 class, actually, kani sila tanan under sa piecewise function. Dayon, kaning step function ng absolute valued function, under ni sa piecewise. Then, kaning 9, 10, 11, under ni sila sa step function. Mga step function is tanan 1, 2, 3, 4. Piling greatest integer function class. Kaning greatest integer class, gi-or lang nato sa floor function kay same ra sila class o graph, pero laylay imong gud sila faces class. Unya makita ra nato nya sila mga noun. Number 14 and 15, the square root and cube root functions, kay mga root functions na sila. Under na sila sa root function. And then number 17 class, actually sila tanan from 1 to 16 are all algebraic functions. Okay? Next, number 18, 19, and 20, the logarithmic, exponential, and trigonometric functions are all transcendental functions. So, yung ganit ang buhaton class. Kung maklasify pa nato ang function ng kuan class, polynomial function, polynomial nato ingalan. Kung pwede siya cubic, sa cubic pod. Kung quadratic, quadratic dyan siya. So, ayaw siya nganlig polynomial function kaya mas general man siya. Dayon, ayaw po siya nganlig algebraic function class kung dito siya na belong sa quadratic jud. Ha? So, kung kuan na class, complicated na kayo lang mga function, pwede na kadya sa algebraic functions. Anya, mangita pa tag example ani class nga mga lisod na noun. Okay? So, polynomial functions kasi nga niyang forma f of x is equal to this one. So, kanang mga a sub n class, mga a sub i's, mga a sub 0, a sub 1, ano. Okay, kanina mga a sub number, kana sila class kay mga constant, and then x, so n, then kagamay ni class, x, n minus 1, then x na lang. Okay. So, kaning n class is a positive
integer. So this is if 2 ni siya class, so ang next kay 1 na lang. So ang next wala na dayon x. This is a 0. Okay? So good ta class ani. Ay. Okay, first example class, the identity function. So f of x equals x. Mora gid siya class ang identity function class din wala na lain. Ha? So identity function class f of x equals x. Mura bag identity niya class fra. X siya, x gyapon niyang kuan. So si 1 class na i-send lang pod ang input nga 1, i-send pod siya sa 1 gihapon. Di ba? Okay. So 1 1 man dire class straight na sa 1 1 si 2 si 2 2 dai ni and then 4 4 pod na. So dire pod siya straight pod na dira. Di ba? Ang imong i-graph ng kanila ordered pairs. Okay, class next. Okay, dala na dahil ng uban. Okay. So constant function ang degree kay 0. So wala ni appeal class. So a sub 0 lang ang naa. So which is constant. So example, if this is 2, if si a sub 0 kay 2, so naa dire pud sa 2 nga straight line. Iyahang graph. Okay? So that is the constant function. Wala siya variable. So if na variable class isa, degree na niya 1, so pato na siyang kung makainomdam mo ka sa linear, iyang forma kay y equals mx plus b. So ang degree lang yun ni x dito plus kay 1. Tama? So line plus iyahang graph. So kaning linear class nga function, okay, kana si constant o si identity function actually are all linear functions. Pero na siya special name. So kani siya kay horizontal line, kani ba siya kay line dirigid sa tunga. So and the rest class, ang tawag na lang dahil nila kay linear function. Itong mga wala na diya sa pinakatunga. Di siya ingani. Katong diri class nga line, siya dili pud to siya identity na, sa siya kanira man ang identity, so linear function na tawagan. Okay, next class, quadratic function. If ang degree na din class kay 2, so 2 na din ang highest degree class ni n dire. So x squared na mga x squared plus 2x plus 3, so nga nang example. Then nga ni ang graph class parabola, di ba? Tulad naman ni. Next class, cubic function. Kung ang degree class kay 3. So, if 3 na ang highest exponent class, example, x cubed plus 1 lang, ano, pwede na siya. Cubic function na to siya. Then, nga ni class yung forma sa graph. Okay, kung degree 4, tawag na class kay quartic function. Pero, actually, kaning degree 4 class o degree 5, pwede na to itawag na lang ani diretso are polynomial functions na diretso. Ha? So, si degree 4 kay quartic di ay quartic function yung term. Pero makabalo mo din. Quintic function si degree 5. Pero pwede rin ninyo dyan class polynomial function na lang. Ha? Okay. Tama naman tayo ng cubic. Marami siya sikat class. Okay. Next, root function. Square root function and then cube root function. So, kani class ang general form sa square root function. Then, kanipod class ang sa cube root function. So, sa square root class, kaning a, h, and k diha are all constants. Then, kanaha a, h, k, constants na sila. Si x lang diha class ang variable. Okay? So, na mga example diri class. So, kanisya class nga graph kay si square root of x plus 3 plus 2. So, diri class, kang kabantay mo class positive iyahang number. Kaning a na to diri is positive. Si a po diba? So, kanipod class si y equals square root of x. Then, kanisya is y is equal to square root of x minus 1 minus 4. So, kanisya. Okay? Next class, ingani ang graph. Okay? Panhin na siya dili class sa peak sa ubos kung negative na. So, kung negative na class si a. So, na square root of x minus 1. So, class na po yung kuan class graph na padulong sa pikas. Okay, so kung itong padulong class sa pikas class nga side, bali ni class kaning x minus h. Kung ano siya class h minus x. Dito siya sa pikas padulong. Okay? Next class, cube root function. Okay, so dara class kung mga positive ni si a, ingani, mura siya letter s. No? So si green class, kaning green nga line, muna siya si y equals 0.5 cube root of x. Kaning blue, actually, di na siya broken line kasi connected yun na siya nga line. Si y equals cube root of x. Then, kaning red, kaning ang graph ni y is equal to 3 cube root of x. So, nga niya, permakas mura siya letter S. Okay.
So diri class, y equals cube root of x mo ni siya kaning nga graph, kaning murag color, sino siya nga color? Basta murag color violet ba ni siya? Okay. Class, kung ma-negative ning A class, tanawa class, bali pod siya class, diri pod siya. Paana siya. Diba, mura na siya S, karon mura diri na din siya. So, dira class of blue line na siya class, padulong dito, pasaka siya, din pa-down siya diri. Yang diri kay, gikan sa down, din pasaka siya dito. Padulong sa positive. So, kani siya class, kung negative na si A class, dayon, una pa jud kay K diha class nga minus 4, so nga niya dahil siya. Mo down 4 units siya sa iyang final graph. Mo ni siya ang blue, no? So, i-down lang siya 4 units diri. Okay. That's it. Next, rational function. So, first, si reciprocal function. Under ni siya dito, no? Kay rational man ni class, this is, saan din ang rational function class? This is a polynomial function over a polynomial function. So, kani siya kay constant function, gi-over na to kang, kung sa si x minus h, linear function man ni siya, di ba? Okay. So, dara class, kana si a, h, and k class are constant na sila. So, yung ani, 1 over x minus 2 plus 4. So, yung ani yung forma class, general form niya kana. So, yung ani class yung graph. Dayon, kung 1 over x lang class iyahang kuan, iyahang itong reciprocal function class, pwede man ni, di ba? Si h ani kay 0, si k pwede na kay 0. Ang a na to dire kay 1. So, this is reciprocal function. So, dara class, iyahang graph. Ingani siya. Mura siya kuan. So, kung imo nang i-vertical line test class, kay isa ra gid na sila class, maigo sa isa ka line. Okay? So, kanipod siya. Then, dara ka sa example sa rational function. So, polynomial over a polynomial function. So, kung ito ning i-solve class, this is a cubic function over quadratic function man di ba? Kung mo na siyang i-times na sa daan. Okay. So, rational function na siya class. Polynomial over a polynomial function. Dapat polynomial gid diri class ang forma ha. Okay, what if nanay square root si x dira? Dili na siya rational. Example na square. Okay, class. Okay, for piecewise functions. Okay. So, sa piecewise function class, mura siya gingani class, no? Dagan siya og function diri class. This is quadratic, this is identity function, this is constant function, and this is linear function. Okay? So, class, kung imong x class less than it 2, so imong x diha example 1, so diri na may substitute. Kung imong x kay 2, so asa siya masulod diri class 2, so diri siya pwede man may equal ni 2, so diri na may substitute. And then if this is equal to 6, so 6 kay diri man masulod si 6, no? Diri man siya dapita, so kani pa di imong gamitan class nga value. So kung ato na siyang i-graph class, ingani yang noun. Okay? So, ayun na lang ko ano na sa kilid class. Diri lang ta. Tanawa class, kung x ta class less than it 2, so tama ni 2 class, iyahang graph kay quadratic parabola, kay x squared man na siya. Diba? Pero walay appeal ani class si 2. So, tanawa class, kung ito ni mo ni class, then less than man na, no? Kung ito ni mo na, 2 squared na himong 4. So, walay appeal class si 4. So, 2, 4 nga pair. Kita mo, yung agianin niya pag-graph. Okay, marag na ibuho diha class. Okay? So, wala appeal class si 2, 4. Pero diri class, appeal na siya si 2 diri, no? Kaya kung nakay 2 dira, so si 2 ni diri, f of 2, so diri siya musulod. So, pulin siya sa x, 2 siya. So, 2, 2 nga point. So, dira, 2 og 2 nga point dira. So, diri siya. And then, since this is line class, identity, so, ano ba siya dito class padalo? Okay, tama na siya ni 5 class ida. Kung 5 ni siya kay 5. Kanya kay strictly less than man po ni, so wala na po siya appeal class dala. So 5 straight po na siya 5 5. Okay? Sunod class. So straight line na siya. Direction na. Next class, kung 5. So kung 5 class, so diri siya, so f of 5 kay may equal siya ni 2 kay diri naman siya under. Diba? Diri man siya na belong si 5. So, 2 class, so muna siya 5 kay straight po siya ni 2. 5, 2. Sunod, taman siya ni 8 class na mo straight siya 2
pero walay appeal si 8 class mo nang walay appeal si 8. Okay, puros na siya 2 na dayon dire. Okay, this is constant function man na siya dira. In between sa 5 to 8 na values. Mo straight to siya ni 2. Sunod class, kani, if ang 8 class kay, if ang x kay between ni 8 ug ni 16. So, actually class, namali ni siya iyang graph. So, if this is less than class, dapat kani siya dire kay, mura siya gingani class. Oh. Mura siya kanang buho class, wala siya appeal, dapat niya point. Okay? So, 8 man na, no? Kung 8 dire, so 8 times negative 1/2, that is negative 4. Plus 5, positive 1. Tama? So, manang 8, 1. Okay, dara. Then, ni 16 na to, class. Straight line man na, no? Tama gito ni 16 ta diretso. I-connect na ito ang 2 ka points. Okay, straight line man. This is 16 plus 16 times negative 1/2, that is negative 8. Plus 5, negative 3. So, dara, negative 3, straight, actually 16. Pero dapat class wala ni siya i-appeal. Kaya strictly less than man ni siya. So, kani siya class is a piecewise function. So, this is x less than 2 pod class. So, this goes to infinity. So, dapat arrow ni class dire. Kaya padalong ni siya sa infinity. Kani class na i-end. O, dapat din siya dark dira, no? Ingani siya dapat dira ng tumoy. Okay? So, next class, under sa mga piecewise function, kay kani siya, si absolute value function. Okay, class. So, diri class, okay, kung kabantay ta class sa absolute value, duha siya kabuo class, no? So, para sa piecewise, upat man tong example ganina, pwede ra siya tulo class, basta kay ang minimum duha, at least na duha. So, kani siya. Duha man siya kabuok, diba? Sa primero, x siya if x is greater than or equal to 0, and then negative x na din siya class if x is less than 0. So, mao ni siya class, kaning blue, y equals the absolute value of x. So, kaning siya class, kaning nga v, kaning blue nga v. Okay? So, walay negative nga value diha class. So, kaning sila class, may mga absolute value, okay, natanan sa sulod sa absolute value. So, wala na siya mga negative, kay puro man na positive ilang results. So, muna naara sa tanan class sa taas. Diba? Okay. So, absolute value function class, kani iyahang general form. So, f of x equals a times the absolute value of x minus h plus k. So, if atong a class kay positive, opens upward na siya. And then, if ang atong a class kay less than ni 0, or if ang a nato dila kay negative, manang mo-open siya downward. Dire din siya nga v. Okay? So, kaning red class nga graph man siya ang absolute value of 4x, kaning violet kay the absolute value of negative 2x. Actually, equal ni sa absolute value of 2x class ha. Okay, next, si absolute value of 0.2x kay kani siya kanang green. Hinaptay lang yung example class, kani po siya, another example. The absolute value of x kay kaning violet, same na sila ng blue class. Ani kaning black mo na siyang y is equal to the absolute value of x minus 2. And then, kaning diri class nga red, okay, that is the absolute value of x plus 1 minus 2. So, ang minus 2 diha class mo na itong k. Adton din siya class sa ubos. No, kaya na naman tayo minus 2 nga k. So, kung mag plus 2 ni diri class, saka punta diha. Diba, ini graph. Okay. So, nga na lang class iyang naong sa graph. And then, step function. So, ang step function class, kani sila kay piecewise gihapon. Pero, ang iyang mga answer, di na din siya function. Puro na siya constant nga kuan class function. So, iyang mga number diri class, iyang mga kuan din na din mga equation. Kay, di ba ganyan na linear, na quadratic. So, diri class sa step function, kasi puro siya constant. Okay? So, from 0 to 1, 4. So, dara class. So, wala may appeal si 0 class. So, wala, dili siya mo 4. So, manang open ni diri class. Kabantay mo class, open siya. Dayon, taman ka ni 1, mo 4 man daw. So, taman ni 1, diri man ang 1, no? So, straight siya ni 4. Okay, sunod class. Okay, 1 to 2 na po niya. Ang 1, wala may appeal diri class niya. Mukan siya ni 5. So, excluded siya diha sa 5. Nga ni siya. Mara siya buslot diha class sa 5. 5 man ni diri, diba? Straight. Okay, pero tama ni 2 class, may equal siya ni 5. So, manang tama ni 2, 5. Dala si 2. So, nga na din class iyang graph. Kung ito nang i-continue class, sa 6 na po siya masaka, then sa 7 na po siya. So, nga ni class iyang forma.
Okay? So next, gets integer function ug floor function class same na ni silang duha. Ilang graph same gyapon. So lain-lain lang sila class og symbol. Okay? Then kuan ni class ang meaning ani nila kay mao ni siya kung saan na sa sulod class mo na siya ang greatest integer less than or equal to that number. Okay. Less than or equal to x. Dapat class katong greatest nga integer. Less than or equal to sa sulod na nila sa 2x plus 1. So kung nga ni siya class, floor function ni x, dapat the greatest integer less than or equal to x. Okay. Ang laing term ani class, kay mo na siya ang round down. No, i-round down nato siya para dali ra siya class. So example class ang x nato kay kanira man na x lang man ni ang itong basihan dire kani kay 2x plus 1 so kanila sa atong i-graph kay dali ra ni siya. So yan ang graph class. Kay kung example class ang element diha class kung number example 2 integer na siya daan kay less than or equal to man di ba? So pwede mo equal siya sa iyang self. So 2 2. So mga integer class so si 0 kay 0 pod, si 1 1 pod iyang pair, si 2 gihapon. Okay. So unsa lang itong uban? Okay, dili na din ta class. Ano nasa dili tanan class nagtapok ang 0 kaning 0 point something. So mga 0.1 plus 0.9 mga nga iyan na siya actually class i-round down. No? Kay siya man to class ang pinakadako nga integer example 0.9. So ang pinakadako nga integer niya nga less than sa 0.9 kay si 0 man. Tama, 'di ba? Siya ang pinakadako kay nga less than niya. Okay. So, ang buhat na class mo na round down ani. So, from 0.9 to 0.1 padulong na siya sa 0. Manang naa na siya diri sa 0 nga line. Okay. So, ang katong mga 1 padulong po sa 1.9 padulong na sila sa 1. Kay di ba i-round down nimo class di ba ang round off class kay kung 5 na siya to 9 ang decimal. Example 1.5 mo-add na siya, round off na siya sa 2. Okay, ang round down class, bisag pila yung decimal, moobos gid ang kuan class, moobos gid ang integer. Example, 0.9, 0 gid yung round down. So, bisag unsa pa iyang decimal. So, ingani na dayon class iyang graph. Whereas diri class sa ceiling function class, ang gamiton diri class round up. So, same gihapon kasi kung 0, 0, dara 0, 0. Si 1, 1 gihapon. And si 2 kay 2. Okay, tama. Then class, syempre, katong straight ni 0 kang 1, walay appeal. Okay, excluded. Pero class si 0.1 karon class, tanawa si 0.1 class. Diba diri man dapita tapad ni 0 si 0.1. Dapita sa niya adto siya na 1, saka siya na siya diri nga point. So diri iyahang class iyahang pair si 1. Kay nga naman class ang bawat na class kay round up ta diri. So for example if this is 0.1 iyang sulod class sa ceiling, iyahang kuan na class iyang value ana niya kay 1. So muna si 0.1 class si 0.5 diri 0.6 padulong sila ni 1. Si 1 po, syempre, padala mo siya sa self nga 1. Kaya kung integer na siya, kani siya, di ba kani kay greatest integer less than or equal to that number. Kani sa ceiling kay least integer greater than or equal to that number. So, example kasi 0.1, kisa man iyahang pinakagamay nga integer nga, the least integer nga dako pa niya, syempre si 1. Tama. So, dili siya. Basta class, ang button sa ceiling function, yung taga-round up. So, 0.5, yang kuan kas answer dapat niya kay 1. So, nearest integer function or the nth function. So, diri class sa nth function class. Okay, so yun na po kani siya no. Kung kuan kas may imagine lang tag interval, example si 1/2 ug si 1/2, duol sila say 1/2 ug si negative 1/2, duol sila class sa 0. Tama? Okay. So, nearest integer function man ta class. So, tanawa diri class. So, si 1/2 class o si negative 1/2 nasa diri sa 0. Okay? Then, nabutang mo diri class. Ang mga half integers are always rounded to even numbers. Nya, si 1/2, si negative 1/2. Even man si 0 class. So, consider mo siya even number. So, nasa sa 0 class. So, dala. So, karon class, ang interval pod class nga 1/2 padulong sa 1 and 1/2 dito basta magtapos sa 1. Pero, excluded sila class kay kuan man. So, tawag ani si
si 1 half kay sa 0 man siya mo line. So manang diri broken na siya dira sa 1. Then diri pod si 1 and 1 half class kay 1 and 1 half ta kinsa man ang kuan class ang i-round ang basta half integers kay rounded man to even numbers. So padulong gid siya kang 2. Manang si 1 and 1 half diri class naa kang 2. So diri class wala siya appeal. So kato na mga points diri class kay nearest man na sila kang 1. So diri siya sa 1. Tama? Di ba diri man na yung mga x no, mga 0.6, then mga 1.4. So dito sa padulong class sa 1 kay duol man na sila sa 1. Okay. Okay na. Ang nearest integer function. Algebraic function na ta class. So algebraic function, man niyang general class na a function f is called an algebraic function if it can be constructed using algebraic operations such as addition, subtraction, multiplication, division, and taking roots, starting with polynomials. So any rational function is automatically an algebraic function. Here are two more examples. So, kani siya class kani primero. Dili na ni siya class square root function kaya ang general man dito nga kanang form sa square root function class kay x man tong diri lang, di ba? X minus h. So, na naman siya exponent class x squared. So, ang sulod na karon sa square root kay quadratic function. So, this is now an algebraic function. Okay, combine naman na nato ni class ning addition, multiplication, taking roots, then starting with polynomials. Diba? So, combine na ni class sa square root of quadratic. Next class, kaning sa ka-example, kidagan kay combine direct class. This is, sa ganing ni class, kaning primero nga part class kay rational function, gi-combine og kani square root function plus this is a linear function multiplied sa cube root sa quadratic again na function. Okay? So this is an algebraic function na class. Basta dili na nato siya man-name class dito sa previous, ang ato nang gamiton class algebraic function na. Ha, kung wala na dito na mga forms. Okay? Next, exponential function. So, iyang general form kasi kay ngani y is equal to a bxh plus k. So, kanang a diha class, b, h, and k are constant. Si x lang diha class ang kuan class. Si x lang diri ang variable. So, naa siya sa exponent, manang exponential function. Okay? Sample sa ang graph class kay kani. So, natay g of x nga function kay 2x plus 3. So, diri siya dapita. Si f of x equals 2x kay kani siya class. Yung mga color orange. And then, h of x which is equal to 2x minus 3 kay kani siya. So, paana class iyahang graph. Pasaka siya class. No? Okay. So, ang b na to dili class kay it should not be equal to 1. Ano man mo equal na siya ni 1 class kay sa man 1 to the power of any number kay mahimo ra maning 1. So mahimo na siyang 1 class niya. So ma-constant ani tanan. Oh, mo linear na siya class. Sa na siya ka line kay ma-add man nimo na tanan. No? Okay, constant na pud si a. Okay. Next class si b ani class should be greater than 0. Ha? Ang b na to dire should be greater than 0. Dapat positive ni siya. Okay. Pwede po siya kuan class. Mga fraction. Kana si b. Dayon, dili lang pwede negative. Si a class ana should not be equal to 0. Kaya kung ma-0 si a class, dili na siya exponential function. Kung ma-0 ni siya, bili na lang k. So, constant function na lang na siya. Okay. Next class, the logarithmic function. Yan yung perma. Y is equal to log to the base b, then x minus h, then plus k. Okay. So, direct class yung sample class. Y is equal to log x to the base 3, and then kanipod siyang orange apart kay log of x minus 2 to the base 3. So, yung ani class, ilahang graph. Okay. So, kanisa class, dili na sa algebraic ha. And okay, another, mga trigonometric functions. This is sin x, yung kaniyang graph. Yung kaniyang graph sa cos x, then kaniyang graph class sa tan x. Okay, kung mag-vertical line test mo diya tanan class, kaya isa lagi na siya maigo class. Okay, this goes up to infinity class, kanip siya dili. Infinity po na siya sa y. Okay. So, transcendental function. A transcendental function is non-algebraic. So,
may include trigonometric, exponential, logarithmic functions. So, examples na yan ko sa transcendental class. Mag-transcendental lang ta class kung mix na siya class. Na mix na tayong logarithmic sa exponential or trigonometric sa exponential. Meaning class, wala na siya ngalan. So, ikuha na lang natin siya transcendental function. Kaya mo na yung general man. So, pwede pod class ka ng kaning number, example number 1, kani. F of x equals to ln sa x squared minus 1. So, this is quadratic class. Then, ln na to. So, this is logarithmic function man siya na. So, log, then combine sa quadratic, this is transcendental na dayan. Then, number 2, kaning kadang example class. This is an exponential function. Kaya exponent is x. Anya, gi-combine, gi-multiply na to sa sine. So, sine. This is trigonometric function. Okay? Now, change your icon to icon. Okay, be one of the mathematics legends. Goodbye, class, and see you never. Never in a pet. Thank you for listening. Bye.